There's this one scene, Giselle and Julia, it looked like a scene from Kailangan Kita ni Claudine and Aga. Which one? I will not mention on microphone na. Hindi ko maalala yun. Parang ganun yung vibe nung ano. Yes. Parang galayo. Kasi nasa, ano siya, nasa parang bahay, ano sila. Tama, di ba? Actually nga, hindi ko nga naisip yun. Ang pinaka-naisip ko pa, yung nabasa kami, tapos kinarga niya ako, yun, kumakanta pa ako, got to believe in Yun tapos battle din ako, pinatugtog ako. Oo, hindi ko naisip. Ako, Giselle. Kaya alam mo, Hindi ko na rin maalala yung eksena. Okay. Sinabi ko kay Inang yun. Tinention Hindi ko ko. maalala yung eksena yun sa Kailangan Kita. Mhm. Derek Ronnie yun. Oo. Tapos, iba yung nasa utak ko na. Tapos, although kasi, itong pag napanood ko kasi yung activity na yun, wala naman kasi ibang way para sweet na maturuan ng gano'n. So, Right. yun talaga naisip ko. Sorry kung naalala niyo siya. Parang yung vibe lang kasi. Di ba, no? Di ba? Parang feeling ko. Kasi nag-gets ni Joshua. Kasi yung bahay nila dun sa pelikula ko yun. maalala yun. Kasi parang same ng bahay, lumang bahay. Yes! Same wavelength kami ni Joshua na gets niya. Okay, Alan, what's your question? I remember yung first time na nag-vlog ko, si Direk. Parang sabi niyong puring-puri niya si Joshua sa pagiging bading niya. Parang hindi siya kilala. Mapagkamalan niyang bading siya talaga, di ba? So, tapos ito, after the premiere night na, and then ilang days na napalabas, yung ibang tao naman yung pumupuri. Na parang, totoo, parang totoong bading si Joshua dito, ah. Yan. Kung may ganong eksena kay Joshua, kung sakali bang offeran ka uli ng role ng ganito na bading, this time medyo mas seryoso, medyo mas daring, medyo may intimate, gano'n. May pagka Luis John Lloyd Oo, sa All mga My gano'n. Life, parang Na may ganyan. kahit smack lang, ganyan. Is it okay with you? Kung maganda naman yung script. Pag maganda story namin. Oo. Kasi nakita namin kaya mo eh. Parang game ako dyan pag seryoso talaga. Seryoso as in, kung merong intimate scene like kiss with a guy, is it okay with you? Pag-usapan namin muna. Pero di ba as an actor dapat, di ba, open ka kung sakaling mangyari, di ba? Okay. Pero ikaw, how do you assess yourself doing the character, gay character dito? Kung baga nung pinanood mo diba yung premiere night at nakita mo ang daming pumupuri sa'yo, na-satisfy ka Ako, din? satisfied ako kasi dami ko napatawa. Doon pa ang saya na ng puso ko. Ang sarap sa pakiramdam kasi may napapatawa ka eh. Tsaka kita ko sa character ko na-enjoy ko lang talaga siya. Yun po. Correct. Kay Julia, ikaw naman, how do you assess si Joshua dun sa character niya? Kung sakali bang hindi mo siya kilala, mapapagkamalan mo talaga siya na nabading on that scene. Oo naman ho. Sinabi ko naman po sa kanya yun na he nailed it naman talaga. Nakikita naman yung frustration ng isang lalaki na nagbabakla-baklaan, pero nakikita mo sa mga nuances niya na hindi to bakla. So he nailed that. Actually, hindi madali yung ginawa ni Joshua. So we have to give it to him. Mahusay siya sa pagbabaklaan. We Sa have to give it to her. Grabe. Can you just watch the film? Just please support our film, please. Nagpupurihan tayo tataba. How about you try to watch, please? It's really a challenge no, to talk about the movie and then parang bilang isip mo, parang inaangat yung sarili. But for those online talaga, it's really worth it. You really have to watch it for you to understand how beautiful the movie is. Ako, can I just add lang dun sa sinasabi ni Julia? Kasi talaga, sobra. Props to Joshua. Every scene, kailangan namin i-decide kung anong level siya ng kabaklaan. Kasi Okay. pag ayoko na i-spoil. Well, nakita naman pala sa trailer, di ba, na straight muna siya. Mm. Tapos naging bakla. So, lagi kamay merong leveling na, o ano tayo dito ngayon? Hanggang sa anong kabadingan natin ngayon. Lalo na, syempre, isang buong pelikula siya na nagde-develop. Okay. So, after a while, si Joshua na yung may sariling dala. Ni hindi ko na kailangan sabihin. Tapos papanoorin ko na lang. Tapos wala ko na pa rin. Okay. Alright, nasa inyo na rin yung mic. Tanong ko na rin po dun sa eksenang halos mag-challenge. Challenge kayong dalawa ni Julia dun sa eksena. Yung sa eksena na mahirap na sinasabi niyo, di ba? Okay po.
So, hindi ba dumating sa point that you nag-clash kayo o nag-away kayo because of that scene? Na-clear things na kasi parang ganyan na Hindi rin po. kanina. Hindi yun nga, inuulit ko po ano to parang positive challenging of each other. Kumbaga, parang I just wanted, kasi yun nga, as Julia was saying, tired na siya noon. Ano na po namin yun 4th or 5th day shooting straight. Tapos gabi namin yan tinira, tagal pa namin nag-prepare kasi nga, syempre mahirap, emotional. Sobra lang kasi ako nanghihinayang na kapag hindi pa natin tinapos ngayong gabi or kapag binitawan pa natin, baka hindi mo na maibalik kung ano yung nararamdaman mo ngayon. So yun yung sinasabi ko sa kanya, wag mong, actually sa kanilang dalawa, kasi towards the end talaga pag ganun na sila, naawa na ako pero pinipigilan ko yung sarili ko kasi hindi na nila mababalik eh. Ang hirap, ang tagal nila hinugot eh. So, yun. So, yung sinasabi ko pong, alam mo, talaga yung word na yan eh. Challenging na lang Challenging na lang. Oo, challenging each other. Kaming tatlo yun, parang in-encourage ko lang naman po sila na kaya nyo pa. Maniwala kayong kaya nyo pa. Bigay nyo pa. Tapusin natin tong eksena to. Yan lang naman po. Grabe. Sabi ko proud talaga ako dito kasi pagod na kasi kami ng time na yun. Eh, ito pa talagang todo bigay. Last na lang, kay Julia. Yung time na yon, yung sabi yung buhos talaga lahat, what's in your mind during that time? Siyempre gusto ko naman ako at Gumagaan yung nasa isip mo, ano yung pinaghugutan mo ng eksena yun na talagang bumuhos lahat? Did you think about your father? What or was your motivation? parents? Parang Oo, ganun. motivation mo. Syempre, yung motivation, yung nasa mind ko, sa akin na. Bilang, Something personal, no? Oo naman. Pero meron, may pinaghugutan ka. Oo naman po, syempre. Pero nakakatulong din kasi nung shoot kasi namin nun, parang padulo na rin kami ng shooting nun. So it's nice. That's why I like shooting yung by scenes from beginning to end because nafe-feel mo yung journey ni Zoe eh. So it's not all just me because if it's all just me, then it's just Julia actually you're watching. It still has to be Zoe. So nung time na yun, what is parallel to Julia's life and Zoe's life? What can I use na parallel na the same sila ng pinagdaanan? Ganun lang, not too much of Julia. Because if Julia, that's too painful na talaga. Na-joke na. No, but, ano yun, because syempre, at the back of my mind, there are a lot of people that I want to make proud. And I've been doubted before. And I've been, a lot of people put me aside and didn't value me. And I wanted to prove something. I wanted to prove them wrong. And I wanted them to also believe in me. So, marami yan, patong-patong yan. So far, Julia, yung after doing that scene, sa palagay mo sa tinagal-tagal mo sa showbiz ilang years, ito yung pinakamatindi mong eksenang ginawa? Na so far na-challenge siya talaga? I believe so. Kasi hindi siya yung drama na iniyak mo lang yung lines mo eh. Siya yung... Actually, very real life siya eh. That's betrayal kasi, di ba? When you know the truth, hindi ka naman din iiyak agad eh. Di ba parang first stage is denial, yung no, hindi eh. Hindi eh. Tapos, dun mo lang di ba maalala pag binitay ko yung mga moments na, oo nga, parang nagsinungaling ka dito ka. Ganun yun eh. It's a process. So, it was very challenging. See, it was so clear sa'yo, your character, kaya it was so clear din sa audience. Thank Di, you. ang That's linaw na- direct talaga. Oh, ang linaw ng That's her understanding mo vision. dun sa character mo. Kaya kami din, when we saw it, ang linaw din sa amin. Walang Alan, you wanna say something else? Okay, congratulations. Thank you, Alan. Last two questions na tayo. What's your name? Kat. Okay, before Kat, may question ako ulit. Hi, Wait. I'm Kat Ayun, from okay. ABS-CBN News Online. Hello. Hi. My question goes for Miss Giselle. Ano yung reaction mo dun sa Instagram post ni Miss Chris na she's very grateful for the emergence of another woman director like you? Aww. Grabe, sobrang po ako na-touched. Actually, after pa lang nun bago pa siya mag-post. Diyan naman ako natatouch kasi kunyari, natutuwa po ako pag may nagpo-post, pero kunyari may message ka pa personally. Iba kasi yung
truthfulness, di ba? Kapag minessage ka personally. So, nung minessage niya ako noon, sobra din ako nagpasalamat. Ako po talaga, kasi syempre ang dami na rin naman niyang mga nakasamang artista, ang dami niya naman nakasamang direktor, ang dami niya naman napanood in the length of her career. For her to be able to say that, sobra po ako talagang sobra ko natatouch. Paano ba? Sobra akong grateful na I might have done something right for her to feel that way. So, thank you, Ate Chris. In Hong Kong. Ano sa tingin mo yung reason bakit successful yung mga women directors natin today? Yeah. Hindi, ako, siguro women lang ba? Kasi di ba, we love everybody. Women lang yung question niya. Sige. Pero for women, For specifically for women, women. ano ba? Baka siguro din, depende rin sa genre. Kasi I think ang Pilipinas, maraming lalaki, pero marami ring mga nanay, marami ring mga babae na laging kasama yung mga anak nila and So, yung mga pinapalabas ng mga women directors na mas in touch sa nurturing, femininity, kumbaga, relatively mas malambot, mas nakaka-reach out sa kanila. So, baka kasi yun lang yung terms of success. Kasi syempre, kapag naman mga action, mga ganyan, ibang market din naman na natatap natin. So, ayaw kasi mag-generalize na women directors lang yung successful. Parang ako kasi by genre yan. Or kung sino. Pero, di ba, yung measure ng success naman talaga the more hearts you touch. So, yun po. Hindi ko yata nasagot ng maayos. Pwedeng pahingi lang po ng kahit konting background about your journey as a director. I mean, for I Love You Hater, ano yung mga previous projects mo? Ano ba? Ayun, yung Loving in Tandem, yun yung last. Tapos, prior to that, paatras na lang. Paatras na lang. 10 years ako sa ABS. 10 years ako sa ABS. I started from wardrobe to art director to PD. Tapos, binigyan ako ng break ni Direk Rory. Dapat mag-PD ako sa kanya. Sabi niya, but I saw you from school kasi parang bumisita sila sa Madafi, sa school ni Direk Marilu before. Do you want to be an assistant director? And I said, yes, Direk. So, grabe. Baptism of fire, ganyan. Grabe rin kasi mag-train yun eh. Grabe mag-train. Ask your tita. Yeah. So, yun. So yun, I trained under her. Tapos parang after a while, she said, Direk Inang is going to do a movie. Ito na In the Name of Love. She only does a movie once in a while because she's always busy. I think you should take this chance. Pero, mag-script con ka ulit. Sabi ko, sige po. So, nag-script con ako ulit. What's script con? Script continuity. Okay. Para siyang director staff. Okay. So yun, nag-script con ako for that movie for 1 whole year. Tas after nun, kasi ang haba nun eh. Tas complicated kasi puro dance, ganyan. Tapos, ayun na. Nag-AD na po ako. Tas, ayun, kay Ina, kay Direk Cathy, kay Direk May. I think it's also essential that you mention the TV series that you were part of. Pangako sa'yo. Yun yung last ko na nabuo na TV series. Bale, I was working with Direk Olive, with Direk Rory, and Direk Dado, Direk Richard, Direk May, Direk Cathy. Actually, lahat pala. Hinikot mo sila. Lahat pala, nandun sila. Oo. So yun. Tapos sa mga bandang huli, parang pinag-third unit na rin nila ako. Thank you po, Miss Des. Ayun. So, kumbaga, yung show na yun medyo nahasa din ako sa TV. Tapos after that, Barcelona. Yun yung last ko na full movie. Tapos after nun, parang nagtitrain na ako under Direk Cathy. Sumasama-sama na ako sa mga shoot ni Direk Cathy. She also did MMK episodes. Friend. Okay, support. Alam lahat ng filmography. Sorry, alam ko po yan. Friend na. Okay, Ka? Direk, yung eksena ba ni Julia, yun yung matuturing mo as pinaka-challenging part ng pelikula or may other challenging part pa ba? Challenging talaga yung pagbuo ng pelikula eh, sa totoo. Hindi kasi talaga siya eh, parang I think not only for a director but for the whole team, parang you have to have the endurance and the stamina to be able to
finish something and create something this long. Kailan tayo nag-start? Tagal na, di ba? April, March. Pero kami parang nag-creative na kami end of January pa lang. So, yun dapat hindi mawala yung drive mo, dapat hindi mawala yung passion mo, yung endurance mo, just hanggang matapos ka sa post-production. Yun. So, parang mas yung buong movie yung tinitingnan ko rather than eksena. Most unforgettable experience Sa sa pagdidirect ng I Love You Hater, meron ba? Ako yun yung after after the confrontation, yung ubos na kaming lahat. Oo, basta yun. Basta ubos na, tapos parang kailangan ko sila i-comfort, tapos nag-thank you ako para sa performance nila, nagpasalamat ako dahil binigay nila. So, nung pagod na sila, sinamahan ko din naman sila. Okay. Yun. Last na lang. Okay, Last na lang, okay. direct. Ano yung tips mo sa mga aspiring directors natin? wow!